Dim na. Maliwanag pa pala eh. Ayan, naka-flash na ngayon tong flange para sa ano, sa clutch. Kaya pala nakaangat yun kasi merong mga ganito, may washer sa likod ng spring. Nilagyan, ay dito sa harap pala ng spring, nilagyan nila ng washer. Tumulak ngayon to, nakaangat ngayon to. Kaya nangyari sa kanya, pag nilagay mo yung takip, nakatulak ngayon to. Nape-press na ng ito. Nape-press niya na agad. Kaya dumudulas, hindi naman yung lining pala. Kaso pinalitan ko na rin. Eh, nandyan na eh. Pinalitan na lang yung lining. Basta linisan na itong mga to. Hanip, ang dami. Palitan ng gasket na walang sealant. Maluwag yung tapakan. Hindi lang may slide. Cute ang putik side mirror ah. Ah? Hindi lang yung slide ah. Good shit ah. Cute.